Hello guys! Welcome back to my LC Cat channel. Gusto nyo bang matuto kung paano gawin ang burst fade long back? Kung gusto nyo, tara! Samahan nyo ako sa video na to. At gagawin natin ang burst fade long back. But before that, intro muna tayo guys. Tara! Hello guys, ito pala yung client natin at pagpasensyaan nyo na guys kasi hindi automatic chair yung barber chair natin. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi hindi maapektuhan yung burst fade long back natin guys. Kaya let's start! Number 2 guard close guide. Okay guys, ang susunod naman natin gagamitin is number 1 guard, close guide. Pagkatapos, number 1 guard, open guide. Pagkatapos, close guide lang yung gagamitin natin guys. At para ma-faded tingnan yung gupit natin guys, gagamitin natin yung open guide at gamit yung 3 tip or 3 line sa blade natin guys. Okay guys, dito naman tayo sa kabila. Kung anong ginawa mo yun sa right, ganun din sa left side. Kaya i-pass forward lang natin guys.
At kung na-balance na yung left and right natin guys, dito naman tayo sa front. Gamit lang yung number 1 guard close guide. Gamit lang yung super topper clipper natin guys. Ito yung pag straight sa hairline sa front ng ating client. At sa pag-shave guys, dapat bagong blade yung gagamitin natin guys. At dito naman sa likod guys, ititrim lang natin yung likod para net tingnan yung client natin guys. Kukunin natin yung mga makakapal na buhok. Pagkatapos nito, lalagyan natin ng hairline sa magkabilang gilid ng ating client. At pagkatapos, ititrim natin gamit yung thinning scissor.
Okay guys, ito na pala yung finished product natin guys. Ito na pala yung burst fade long back. Okay guys, sa lahat ng mga beginners dyan at sa mga bagong barbero, hope na meron kayong natutunan sa burst fade long back. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa lahat ng video na ipapakita ko sa inyo. So, thank you for watching guys and God bless. Bye!